po tayo. Uh, 500 na, pwede na po tayo magsimula. <coughs> Nasamit. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man panik kayo ng daigdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratelis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? Naka, napaka, napakasakit pong pakinggan. ah, uh, ito pong panaybenta na lang naririnig natin ngayon. Kabebenta lang po ng 25 tons na ginto. Ngayon naman po, ah, uh, Star City, Semirara Assets, at iba pa, marami. Mamaya, isa-isay natin yan. Ay balak na namang ibenta para po, alam nyo na, Pampa, pampamigay ng ayuda ni ni Martin Romualdez. Grabe. One billion ayuda. Sa Davao City ba, one billion din? Putya, billion-billion ang pinag-uusapan. Wala nagtatakang congressman. Ha. Wala ba magtatanong paano ginastos ang one billion a day? Pag kayo gumagastos, walang problema, no? Parang, oh, pinamudmud. Eh. <laughs> sa pagsisinungaling mo. Ako? Ako pa nagsisinungaling? Grabe ka naman. <laughs> hindi po sa akin. <laughs> GMA po nagbabalita niya. puta, sinungaling na pala kami ng GMA. One billion po. Hindi ba kayo namudmuran? Puta, baka taga-kabiti ka. Tapos hindi ka nabigyan, kaya ka nagagalit. George Calderon, kawawa ka naman. Hindi ka nabigyan ng 1 billion? Ha? Hindi <laughs> ka ba nabigyan ng 1 billion sa 1 billion? Kawawa naman. Sinungaling daw tayo. Wala daw pinamimigay na 1 billion. Eh, yun talaga. Yun ang kaduda-duda. Billion sa Kabite, Dabaw at Takloban. O, kita nyo, tatlo Okay, yan po ang pag-usapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una uh, sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay? Ah, uh, wag po natin tanggalin si Calderon, no? Para malaman niya po na hindi tayo nagbobolhan dito. Okay naman yung challenge niya, eh, no? Ah, uh, nagsisinungaling daw po tayo na namimigay po na 1 billion at ibebenta Star City at si Merara. Pero uh, na uh, isa po, alam niyo po kung sino ang pinakamasaya pag namumudmud po sila ng ano ng uh, mga ayuda, hindi po yung mga taong nabibigyan. Si Martin po, eto po, kitain niyo kung gaano kasaya si Martin. Hey! Hey!

Ang saya-saya ni Martin, no? Parang ano lang, Aaah! Aaah! Sabi na sa inyo, ganun magsalita yun. <laughs> Kala niyo yung pag sinabi ko, ah! Nasa ba? -ha! Ganun talaga magsalita yan. Alam niyo po yung ginagawa niya na, eh, yung po yung pinauso ng mga atleta natin, eh, hey, yung si, yung ano, yung may atleta tayo na, binatukan ni PRRD na. <laughs> Ang saya, no? Ang saya ni Martin na mumudmud na 1 billion. Okay. Ah, <laughs> oh, pagbigyan na natin si Calderon. <laughs> Ito po ay balita galing sa GMA News Online. Ayun ah. Ito po, ang nagsulat po nito ay si Ted Cordero ng GMA Integrated News. Ay, hindi pa pala, may pag-uusapan pa tayo yung spy daw si, ano, no? galit na galit si Alice Go. Spy na ngayon. Nakalimutan na po yung Pogo, ang pinupukosa na po ngayon yung pagiging spy ni Alice Go. Grabe, no? From Pogo, ngayon, spy na. Bakit kaya? Ano kaya ang naganap? Bakit ayaw na ituloy yung usapan sa pogo? Ang daming kahiwagaan, no? Eh? Eh. Teka, isa pa nga. Para masiyahan tayo. Eh. <laughs> eh. Isa pa, isa pa. Isa pa, Martin. Isa pa. Okay, isa Yay! Yay! <laughs> <laughs> aliw na aliw po. <laughs> eh! Eh! Mm, ano lang ha? Wala. <laughs> Okay. <laughs> Tuan-tuan po, no? One uh, billion, pinamud-mud. Punta po tayo rito kaya, no? Bakit po na... Bakit po tayo, ano? Uh, bakit po tayo nagbebenta ng mga assets, ng mga ginto natin? Sa totoo lang po, pantustos po, ayon nga po rito sa hearing, no? Uh, sa hearing po sa Congress, tayo po ay deficit spending. So, ibig sabihin po ng deficit spending, mas malaki po yung ginagastos natin kaysa kinikita ng pamahala. Yung pumapasok na pera sa atin, mas malaki, ay uh, mas maliit kaysa sa palabas. So, para matugunan yan, kinakailangan nating mangutang magbenta ng mga assets natin sa ang palad. Ang problema, may mga proyekto, ang mga proyekto naman ng ating gobyerno. Yun pong mga proyekto na wala naman pong maidudulot na hindi po natin sinasabi na wag mamigay ng ayuda kasi gusto rin ng mga taong bayan yan. Kaya lang, kanino ba nagmumula yung ayuda na yan? Di ba? Hindi naman po libre 'yan eh. Yan po. Bebenta tong mga to. Oh, sige. Basahin natin. Baka sabihin naman ni Calderon na nagpe-fake news lang tayo dito. Eh. The Marcos administration has listed several government properties and assets it plans to sell to ramp up the state's revenues. Ang tawag po nila, kita. No? Ito po mapupunta po to sa kita. Kita ng pamamala. Eh, kita ba yan eh binenta nyo. We need to scout new funding sources without inflicting new taxes considering the two year period of high inflation we experienced before. Ah, oh, 'di ba? So ano-ano po yung mga so ano-ano po yung mga asset na balak nilang ibenta? Ito po. Among the government assets for disposal were the Star City property. Uh, marami sa atin ang may kasaysayan dyan sa Star City, mga anak natin. Shares in Semirara Mining Corporation, sikat po na minahan yan. Meron pala tayong share dyan, ibebenta na rin natin. Milong Building, hindi ko po alam to pero parang sikat tong maylong Building na to. Shares in United Coconut Chemicals Incorporated, Elorde Sports and Tourism Development Corporation, and Condominiums Units condominium units in atrium compound in Makati City. So ang dami na naman pong asset ng pamahalaan ang ibebenta at hindi na magiging atin. No? Sikat ba yung mile long na yan? Yan po, sa kasawiang palad, habang ang contrast po nito, ibig sabihin kung nagbebenta na tayo ng ari-arian, kumbaga sa ating mga Pilipino sa, sa bahay, pag nagsimula na tayo magbenta ng uh, yung TV natin, binenta na natin yung ref natin, yung aircon natin, binenta na natin, mag-electric pa na lang tayo. Yung ating uh, kama na Salem bed, binenta na natin, magsalapag na lang tayo. Di, di, po ba pag amin niya na wala talaga kasi walang pumapasok na kita eh. No? Hindi na hindi na pasok Anong uri ng gobyerno habang tayo yung tatay natin, no? Benta tayo ng benta samantalang yung tatay natin panay pa utang. Yung na pag may na pagbentahan na rep, kan halimbawa binenta rep. Yung tatay natin imbis na panggamit natin kaya tayo nagbebenta, pinamumudmud sa mga kapitbahay, pinapautang. Pare, may meron ka ba diyan? Balita kong binenta mo yung rep mo. O meron naman pare, magkano ba? Yan po yung ginagawa sa atin eh. Habang kapos na kapos sa pera, sa tayo na magbenta ng mga assets, eh namumudmud naman po tayo sa isang banda. Yung kumbaga binabadgetan natin yung pamumudmud ni Martin. Alam niyo sa totoo lang po, hindi naman masama mag-ayuda eh. No? Sino ba naman may, may sabi na namimigay ka ng pera sa mahihirap. Masama? Hindi po yan. Pero masamang practice po yan ng gobyerno. Kumbaga sa padre de pamilya, nagbebenta ka na ng mga ari-arian mo pero pinauutang mo pa o pinamimigay mo pa sa mga kapitbahay mo. Pare, wala ka ba makain? Kabebenta ko lang na rep mo. Bili ka ng ano mo. Oo nga pre, walang laman yung rep ko eh. Biruin mo, walang laman yung rep, kaya binigyan mo ng ayuda galing sa binentan mo ng rep. Ganun po nangyayari sa atin. Eh. Tuwan-tuwa yung mga government official natin na namimigay na nag ah Gumaganong-ganong pa tayo. No? Pero actually, kapos na kapos na tayo. Hahanap na po tayo ng uutangan para matugunan yung susunod na budget natin sa 2025. Naghahanap na po tayo ng maibebenta. Alam niyo na natatandaan ko sinabi ni Tatay Digong nung panahon ng pandemya. Dominguez. Pagka wala ka na makuha pera, ibenta mo yung cultural center. katanggap-tanggap sa mga Pilipino yun kasi pandemya. Nakaano tayo? Nakakulong. No? Nakakulong tayo na sa mga bahay natin, wala nang buhay. kaya dapat bigyan tayo ng ayuda. Pero ngayon po, nakasiyahan lang na ah, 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 ah. para maging masaya lang si Martin mamimigay tayo ng ang ang 500 billion na ayuda ihahanapan natin ng pondo ipangungutang natin si yung pinamimigay ni Martin taun-taon tama si Inday walang direksyon yung mga diskarte natin wala talagang direksyon mamigay lang ng ayuda. Buti nga, may mga tinuloy pa proyekto. Eh. Ni Pangulong Duterte, meron pa na yung pangil, ah, ano? ano yung tulay na yun? Huwag nyo na pong sa ano yun na ah, kay Duterte. Talagang ganun. Yun nga yung kasunduan, di ba? Kaya natin binoto yan dahil itutuloy niya dapat. ang lalakas ng loob na magano no natin yung ano pero yung mga asset natin benta lang sila ng benta okay Al alam nyo nagkwenta ako eh teka muna Sa <laughs> sandali lang namimigay kayo ng 1 billion sa probinsya bigla ko na isip magkano ba yung ayuda 500 ngayong taon tapos next year 600 no? 500 ngayon yung ayuda, 600 sa susunod na taon. Kung sa Cavite, na isa sa pinakamalaking probinsya, uh, pagdating sa populasyon, 1 billion ang binigay. Di sa ibang probinsya na mas maliliit, wala pang 1 billion. So tinignan ko, ilan bang probinsya ng Pilipinas? 82 kung ang bawat probinsya bigyan mo ng uh, ng isang bilyon na ayuda, 82 bilyon lang. Ay yung yung mga ano, yung mga syudad, Badong. Bigyan mo rin ng tigay isang bilyon. Bigyan na rin natin, pero wala pong siyudad ako na balitaan bukod sa Davao na binigyan ng ano eh, ng uh, 1 bilyon. So 143 So, 143 billion lang yun plus 82 billion, 220, o gawin na natin 230 billion lang yun. Eh, 500 billion. Hindi naman po bawat syudad, isang billion. Saan napunta yung ibang pondo? Wala po bang magtatanong? Yung kinakalkal po yung 125 billion ni, ay, million ni Sara Duterte kung saan napunta. Kasi simpleng kwentahan na malalaki po 'yan. Binigay sa Davao City 1 billion, binigay sa sa dito sa Cavite 1 billion din. So kung bibigyan ng bawat probinsya 82 provinces ng tig 1 billion, 82 billion lang. Tama ba kwenta ko? Tama. Kung bibigyan din ng 143 cities ng tig 1 billion, the 143 plus 82, the more or less 120 something, at uh, 220 something, gawin na nating 230 billion. Saan napunta yung iba? <laughs> Wala ba magtatanong sa inyo? Kung saan na mapupunta yung ibang ayuda? Nakaikot na ba sa buong Pilipinas si Martin? Nakapag-AA na ba? Sa buong Pilipinas? Ang daming pera pala niyan. Kunwenta natin sa pinakatodo. Todohan natin ang bawat probinsya ng 1 billion. 82 billion lang ang lahat ng probinsya. O hindi po bibigyan ng yan. Malaki po yung, yung kabite. Pero ipagpalagay na natin na more or less 1 billion, 82 billion lang. 143 cities, 143 billion. 230 billion. Nasan po napunta yung ibang ibang kabuuan sa 500 billion. Bakit po hindi ninyo imbestigahan kayong Senado at Kongreso? Bakit hindi kayo mag-imbestiga? Saan mapupunta yung ibang ayuda? Simpleng kwentahan lang, di ba? Huwag na natin pahirapan ang sarili natin. Hindi pa po nakakaikot yan. Pag hindi ka naikutan ni Martin, malamang hindi ka mabigyan ng bilyon. Ito pong pinag-uusapan natin, 500 billion, ayuda lang to. Iba pa po yung budget sa kung saan -saan. Iba pa po yung 1.4 billion a day na budget sa flood control na wala namang nakontrol na baha. Grabe, no? Mapapagrabe ka na lang. <laughs> Alam niyo magaling din yung technique nito. Eh. Ang natatago nilang technique, napakahusay din. Mamaya i-re-reveal natin yan. Okay, punta tayo kay Alice Go. Alam nyo, luma lumalala, no? Eto lang dati si Alice Go. Eh. Dati, kasabwat lang siya ng Pogo. Di ba? Hindi sa kanya yung Pogo ang akala natin si Alice Gulang yung tuntungan para busisiin yung ibang mga pogo. Nariyan yan. Laging paulit-ulit kayo. Paulit-ulit kayo dun sa pogo na uh, nariyan sa kabite na hindi hindi pwedeng imbestigahan yata yan. Hindi na imbestigan kahit kailan akala natin yung Bamban kasi mayor siya, 'di ba? Parang kakaiba tapos uh, kasosyo siya ng pogo sa Bamban. Akala natin tuntungan lang 'to para makita natin yung kabuuan ng mga pogo. So, mismo yung uh, mismo yung Paok Sisi nagsasabi na maliit na isda lang si si Alice Go. So naghihintay tayo na mas malalaking isda. Ah, kasi simula pa lang. Ayan sigurong pagsisimula nila, kumbaga, parang siya yung magre reveal ng lahat ng operasyon ng POGO. Puche, hindi na nakawala doon sa Banban tsaka sa Porac eh. Doon lang sa area na 'yon. Hindi na na narating yung iba. Tapos nag quadcom na iugnay-ugnay na yung pera sa POGO. Iugnay nila, yung kinikita sa Pogo, iugnay nila pan-reward. Uh, yun yung ginagamit na pan-reward. Kasi kinakailangan nila magkaroon ng paliwanag. Bakit maraming IJK? Ayaw nilang tanggapin na nung nangangampan niya si Pangulong Duterte, pinangain ano niyan, campaign promise niya. Pag ako nanalo, papatayin ko kayo. Sabi ni Duterte. Ang linaw eh. Ayaw nilang tanggapin nun. At kaya, dahil sa pinangako yan ni Pangulong Duterte at nangyari naman, wag na tayong maglihiman, nakalagay naman yan, nak nakasaksi kayo, minsan sa buhay nyo, na may nabalitaan kayo, nakakilala nyo, na natumba o nagbagong buhay, talagang effective. No? Para pasamain yun, Masam, napasama nila yung pogo pero hirap silang mapasama yung AJK ay yung, yung ano yung war on drugs di ba hirap na hirap silang mapasama yung war on drugs kung war on drugs lang dahil bilib yung mga tao sa war on drugs eh. ngayon para mapasama nila yung war on drugs kinakailangan, una nilang pinasama yung pogo eh Parang yung Pogo, nako. Tapos ang dialogue nila ngayon, kailan ba nagsimula yung Pogo na yan? Ha? Ah, bakit pahirap sa tao yan? Ha? Ah, sinumulan pala yan, panahon ni Duterte. Si Duterte talaga. Di masamang tao si Duterte dahil sa Pogo. Masamang masama yung Pogo. Ha, ah, di ba? So gusto, ang gusto nating makita, yung operasyon ng lahat ng Pogo sa, may, sa buong Pilipinas, na talagang masama. Pero mayroong pangyanyari sa kalagitnaan ng investigasyon. Biglang tumigil sila lahat. Hanggang pampanga lang tayo, hanggang po uh, ban banban tarlak lang at hanggang porak pampanga lang ang magiging investigasyon natin sa Pogo. Hindi niyo hindi niyo pwedeng imbestigahan ang iba pang Pogo. Ilan daw ang pogo sa Pilipinas? More or less, 300 plus. So, yun lang ang iimbestigahan. So, hindi na nila mapapakita yung kasamaan ng pogo. Di ba? Hindi rin naman umubra picture. Picture ni Alice Go tsaka ni Duterte. Kasi may picture din si BBM. <laughs> so, mahihirapan sila pag Pogo alone at wala nang iimbestigahan na ibang Pogo, mahirapan sila yung dialogue nila na masamang tao si Duterte dahil dito kay Alice Go, sa Pogo ni Alice Go. So si Alice Go, kahit naman tayo, hindi naman natin kilala yan. Sige, parusahan nyo na kung may kasalanan ba talaga eh. Di parusahan nyo lang. Ano bang pakailam ng mga DDS dyan? Hindi nila ngayon maikonekta. Ang purpose lang naman nila kinakailangan ikonekta sa mga Duterte. Si Alice go. 'Di ba? Ang tagal na na, ang na. Ang na nilang gustong ikonekta sa pamamagitan ng picture. Tapos may Michael Yang pa. Eh kapatid lang naman 'yun na huli. Hindi <laughs> natin alam kung ano talaga ugnayan ng kapatid. Parang uh, inuugnay mo si Duterte dahil yung dating tauhan ni Duterte, yung kapatid ng Barbero ay asawa ng driver ng Chimay ng mga may katungkulan dito sa Porbers Park na naging hardinero ng uh, mag-inang uh, na na, na bilhan ni Duterte ng dalawang lumpia. Yun ang ugnayan. Ganun, napakalayo. Eh. Di ba? Hindi nila ngayon may ugnay na sa, lumalayo na. Pinasasama nila si Alice Go. Pinasasama nila yung mga sila ang batang-batang si Crisel Ong o kung ano man ng ano nang ang pangalan niya si Ong binasasama nila na parang sila yung mga alagad ng demonyo dito sa lupa. Yung ba naman si Ong? Talaga? <laughs> 24 anyo siya may control lang po si Kasi Ong may control ng mga buong buong pogo dito sa Pilipinas. Putya, wala po naniniwala eh. Okay. Eh, tama. Yung gusto nyong investigahan na Pogo, ayaw nilang investigahan. Tama na yan. Ang kailangan lang naman natin, i sa Duterte, mag e election na. Oh. Yung time frame kasi nila kinakailangan before 2025, na mo na yan sa Duterte. Nakaisip yung mga magagaling na congressman pag samasamahin kaya natin yan, hindi natin mapasama yung, ano, yung uh, uh war on drugs. Hindi natin mapasama yung, um, napapasama natin yung Pogo, hindi natin maiugnay kay Duterte. Yung war on drugs, ugnay kay Duterte, hindi natin mapasama. O, masama na yung tingin sa Pogo, pero hindi maiugnay kay Duterte. Ito namang uh, war on drugs, ugnay na ugnay kay Duterte, no? Dahil proyekto niya yan, hindi naman nila mapasama. I-combine kaya natin. <laughs> Puta kinumbine eh. <laughs> Tsaka na natin isipan kung paano. Oh. nakaisip sila ngayon. Yung kinikita sa Pogo, yun yung pinambabayad na reward pag pumapatay ka ng drug lord. Oh, Di ba? Kaya, kaya ang ugat ng lahat ng yan, si Duterte. Eh, walang makapagturo kay Duterte. Ha? Hanggang kay Garma lang sila, hanggang kay Bato lang, o kung ano paman. man. Eh, ngayon nga, si Garma na lang. Eh. Garma bongo na. <laughs> Iba na yung tunguhin nila. Eh. Hindi talaga nila may ugnay. May bago na naman sila ngayon. Puta, tigilan na natin yung pogo i na natin si Alice Go. Si Alice Go ay spy ng China. Kailan nagsimula ang mga spy ng China? Noong 2016. Sino presidente niya? Si Duterte. Direkta na ugnayan. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Yan po ang tutunguhin niyan. Kaya spy na ngayon ang tinututukan nila kay, kay Alice Go. Bakit nga uli bakit nga uli si Alice Go iniimbestigahan? Dahil sa pogo. Ngayon, spy na siya. Para direkta. Kailan nagsimula yung spy sa Pilipinas? 2016. Sino presidente noon? Duterte. O oh, yan na kagad. Direkta na. Pahirapan pa natin sarili natin. Piling na ng candidacy. So lahat po ito, panay ano lang ito eh panay patungkol lang lahat, papunta lang lahat, paninira lahat kay Duterte. Sabi nga ni Sara Duterte, inuugnay pa nga rin daw siya ni Trillanes dapat dyan sa, di ba, Inugnay pa siya dyan sa AJK niyan. yan. Tapos tinigilan din nila kasi parang imposibleng imposible na eh. Pag sila din na iimposiblihan na, tinitigil nila yung wento nagsasanga-sanga. Kaya kawawa lang sila alis ko, nagagamit kung saan, -saan gigil na nga eh. Ngayon, spy na siya. Alam niyo po, ang pinakamahirap po napaniwalaan, di ba Kaya nga po, sa korte, hindi ganong yung yung mga bilanggo, yun yung ano mo, yun yung magiging ah uh, testigo mo. Hindi ganong pinapatulan ng mga korte yan. Bakit? Tignan nyo yung nagsasabing spy si Alice Gu. Nahuli. Doon sa Thailand. umami na na... Alam nyo yun, yung... Kung sindikato siya, pinakamadali niyang gawin, umamin siya na spy, tapos mag-a-apply uh, na siya ng... Anong tawag diyan? Ah... Uh, mag-apply na siya sa bansa na yun na isa kang ano, isa kang political uh, parang sila Joma Season. Laya ka na. <laughs> Protektado ka pa ng bansa. Kahit nahuli ka na bilang isang isang sindikato, asylum, political asylum. O yun yung ginagawa nung incheck check na nahuli, nahuli po siya sa pamamagitan ng parang pogo yata rin. Yung nagsasabi na kasama niya si Alice Go. <laughs> Pareho sila <is> spy. <laughs> yung nasa Al Jazeera ngayon. Ako kinokonekta ko lang. Di ba? Putya, tas nag-apply ka ng political asylum. Umaming ka na ikaw ay uh, spy. Hindi natin alam kung totoo yung sinasabi niya, spy siya. Pero, magandang ano eh, kung totoong, kung totoong spy siya o hindi, siyempre, siya lang nakakaalam noon, tsaka yung korte eh, kung i-determine ide nila. Pero tignan po ninyo, mas direkta, di ba? Mas madali na sirahan si Duterte ngayon. Yan na yung lumalabas ngayon eh. Spy si Alice Go. Kaya nagkaroon ng mga spy na in sa Pilipinas dahil nung panahon ni Duterte, pinapasok niya yan. Na-auto siya ni Xi Jinping. Ganon yung mga dialogue na ngayon. Kinalimutan na yung Pogo, kinalimutan na yung War on Drugs. Ah, si Duterte, balik na naman sila dun sa binenta ni Duterte ang Pilipinas sa China. Dahil pinapasok niya yung mga spy dito. So magkakaroon na naman yan. Ang susunod naman yan, spy hunting spree naman. Lahat ng na mga in-check, lahat ng may picture kay Duterte, putya, spy kayo ngayon. Ha? Kukunin kayo ngayon sa Senado, kukunin kayo sa Kongreso. Pag mali kayo na sagot, nagsisinungaling ka. Contempt. Pak. Ayan po. Mas madali. Direkta. <laughs> Akala nyo ba, iniimbento kaya? Puta, ang bilis ko naman makagawa. Yan na po yung nababasa natin. Na present nila. Sila po nagpipresent yan, hindi si Badong. Mga media natin, mga media. Tignan niya, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Ayan, go Ping China cannot be trusted. That of us once dedicated our lives to China's Ministry of Security. Ito yung sinasabi nung nag-apply na ng asylum. Look at what happened to me. If you don't want to be eliminated, you should tell the world the truth, sabi. Sabi ni si Yan po yung spy di umano. Full-blooded Chinese. Yung mga dosher daw ni si Jing. meron na ako nakita rito eh. Na kailan naganap yung dinagsa tayo ng ano. Ayan, no? Detained Chinese spy says espionage work to Philippines began in 2016. Ha? Ah, Espy siya ng ibang bansa, ah. hindi sa Pilipinas. Pero alam niya. <laughs> ibang klase rin eh. Di Di 2016. Sino ba presidente ng 2016? Ah, si Duterte. Ha? Dumami yung spy ng Pilipinas. Tinatanim na po nila yan. Jario po ito, Philippine star ito eh. Yeah? Oo, O unti-untiin naman, dyan naman tayo dadalin. Hindi po na kasi nila mapag-ugnay, pilit na pilit kasi, yung pag-ugnay nila sa war on drugs, sa AJK, at saka dito sa Pogo. Tsaka ano pa pala? Meron pa pa silang inuugnay yung yung uh, drugs. Gusto pa nilang sabihin na yung war on drugs ay pag-eliminate yan ng mga kalaban na drug lord, di ba? Ng mga uh, lord of all drug lords. Ang galing ng kwento eh. Ang tataba ng isip eh. Pero dahil tumatakbo ng tumatakbo ang panahon, hindi nila may ugnay si Duterte. Shifting sila. Ang main character na ngayon, si Alice Guna. Siya na ang main spy ngayon. O, tignan nyo yung headline. Detained Chinese spy says espionage work to the Philippines began in 2016. So, nakapokus na sila ngayon na yung mga spy dito sa Pilipinas ng mga Chinese, Nagsimula noong 2016, kasabay ng panunungkulan ni, <laughs> ni Tatay Digong, doon na ngayon papunta yung ano nila. Doon na ngayon papunta yung kanilang uh, uh, kwento. Abangan natin yan. Inunahan ko na kayo kasi hindi naman po maglalabas ng mga ganyan yan na ini specify yung 2016 na hindi dyan papunta hindi pa po yan. Masi sisimulan pa lang nila yan. Hanggang election yan. Kasi sawan-sawa na yung tao sa Pogo eh. Ito <laughs> naman, espionage naman. Ang kanilang popokosan, espionage, Duterte pa rin. <clears throat> so ang lahat ng ito ay para lang ma-eliminate yung, makakala, yung malakas na mga Duterte. Sider sa 2025-2028. Yan lang yan eh, para to give way. Ngayon, ang dami ng pagpapakilala kay uh, kay uh, Martin Romualdez. Na si Martin Romualdez, eto, uh, JC Punong Barangay. Napakasipag talaga ng Vice President este ni House Speaker Martin. Inday, ano na. <laughs> <laughs> Bugok talaga tong JC punong barangay na to. Alam mo JC punong barangay 500 billion yung ipamimigay ni Martin. No? Ang budget ni Inday na hinihingi 2 billion lang mahigit. Hindi pa binigay. Ginawa pang 733 million lang. 730 something million. So ano yung point ko? No? ikukumpara mo ngayon, nakakapamigay ba si BP Sara ng bilyon-bilyon? Wala nga siyang budget na bilyon. Ano'y pamimigay niya? Bugok pala kayo. <laughs> Yan yun eh. Di ba? Kaya pagkano, akala nila, akala nila, eh pagmamalaki lang nila sa tao, si Speaker Martin nakapamigay nakapamigayan nagbigayan ng halagang 500 billion a year sa mga tao pero ang ang malungkot Martin masaya kayo sa nabibigyan eh mas marami hindi niyo nabigyan eh <laughs> Palagay na nating bumoto sa mga bata mo yung boboto sa iyo yung mga nabigyan mo mas marami pa rin yung hindi mo nabigyan kaya malamang galit yan sa inyo. <laughs> yan naman ang maganda sa pamimigay ng ayuda. Alimbawa, tignan niyo po yun. Yung 1 billion yan, na yan, 120,000 na kabitenyo na bigyan. Tanong, ilan po yung butante ang kabitenyo? <laughs> Alam ko, milyon ng butante diyan. Eh. Pangalawa yata sa Cebu yan sa pinakamaraming boto. Eh. Butante. Di ba? kung million po ang boto diyan imagine nyo, 800,000 800, yung hindi napbigyan ng pera. Eh, yun nga yung, yun nga yung pinapresent nila eh. Yun yung pinapresent nila na kay Martin yung pera na yan. <laughs> Ayan, no? Oh. Inday, ano na? Okay, panahon na para kayo magtanong, magbigay ng reaksyon. Abangan na naman natin ang